Guys, ito po ngayon ang ating gagawin, lemon and baking soda facial rejuvenating. Ayan, okay? So, stay tuned! Kaano ako ng mukha ngayon. Hello. Welcome. Lemon. Okay, half. And baking soda. Ayan. Dito yan. Baking soda. Ilalagay ko ngayon yung baking soda sa lemon. Ayan. Okay. Ayan. Tapos bigay mo ng konti. Kailangan malamig yung lemon. Malamig yung lemon dapat. Ayan. Tapos, umpisahan mo siyang kuskusin niya. Hindi siya ma-update. Ayan. Sige lang. Hindi na naman nilalagay ko sa mukha. Hindi naman siya pang paalis ng ano. Yan, pwede nyo gawin yan. Tinuturo ko yan sa customer ko pag nagpa-facial. Tinuturo ko paano mag-facial at home. Actually, yung dito, nag-fade na ng konti yung ano, yung aking fake aking melasma. Pero, yung kabila, marami talaga. Ayan. Tapos, mga 5 minutes lang. Or less than 5 minutes. Ayan. Baking soda. Okay. Ayan. Okay. Pag medyo ma-update na, tigil nyo na. Tapos sama nyo ng kilikili nyo. Ayan. Kasama nyo na. Ang kilikili nyo. Ayan. Sama nyo na. Sayang yung lemon. Mahal ang lemon eh. Ayan. Parang natawas na rin yung kilikili. Ayan. Konti. Pwede. Ayan. Tapos na yung aking lemon and baking soda facial. So, ngayon, kumuha ako ng maliit na part ng ice para ano ko sa mukha ko para mag-close yung pores ng aking pest. Ayan. So, then, ganun na siya. Guys, para yan. Maliit lang yung yellow kasi sayang, mahal ang ice. Mahal ang ice dun sa kanto. Yan. Then, finish ice para yung face kasi medyo kasi malamig yung mainit yung lemon at saka yung soda. And you can get any moisturizing cream. Either this one, vitamin E, this one, aloe vera moisturizing cream, or this one, Jergens moisturizing cream, or this Falmer's cocoa butter permula softens smoothest moisturizing cream daily skin therapy. Ayan. Okay, so mamili na lang kayo kung what you like for today. And dahil ako marami akong cream. Ayan. So, ito yung pipiliin ko muna. Kasi ito ay parang medyo cold sa face. Ayan. Okay. So, then, ganun. Then, you have to massage all over your face in 5 minutes. Okay? Ayan, ganun lang. Hanggang sa neck. Yan po. Then, finish. Ayan.
Okay, so that's it guys, and later maglalagay ako ng kaunting makeup kasi sabi ng customer ko 2 araw na para daw akong may sakit or para daw akong anong tawag nun? Patay, walang kulay ang face, ganun. Okay, so guys, ayan po, moisturizing cream, importante yan. Huwag na po kayong maglagay ng kung ano-ano sa mukha. Okay, so thank you and see ya. Nakabihis na si Inday. Ngayon, maglalagay na lang siya ng konting kulay sa buhay. Ito na lang, magic lipstick. Kaya lang pag ito yung brand na ginamit ko, ano siya, nagbibiyak-biyak yung labi ko. Okay lang. It's okay. Ayan. Okay. Then, I need to put something. Kasi hindi ko naman kailangan na yung eyeliner ko eh. Na meron akong tattoo. So, I have to put on. Siit na ng damit ko. Grabe. Ayan. Ganyan. Kailangan ko ng isang salamin. Kasi medyo malayo yung nasa cellphone. Baka kung ano mangyari sa akin ay liner. Yan, okay? Masyadong mahaba yung isa. Iba talaga pag nag-facial ka, tas yung nilagay ng cream yung mukha mo mga 2 or 3 times a week. Ang ganon, tapos maglagyan ng facial mask or facial
facial cream or facial treatment, kahit na hindi kayo maglalagay ng kung ano ng pampaputi sa mukha, yung ano lang, ma-rejuvenate lang yung ano, yung face. Ang laking bagay, parang ang gaan-gaan sa feeling. Ayan. Tapos ganyan ang, di ba? Bongga. Kumain po ako ng NYX na liquid eyeliner at saka translucent na ano. Ay, hindi na ako ginamit. Hindi ko ginamit siya. Salamis. Ginawa ko lang siyang salamis. Okay, so guys, thank you so much. And thank you for watching my video. And even it's not so much, not much nice my video. But you're still watching any videos that I uploaded. Thank you so much for supporting me, and I need more videos to upload to get my 4,000 watch hour. Ayan, so thank you, and God bless guys. And if you are new in my channel, please click the like and the subscribe button, and also the notification bell, so you are notified when I am uploaded a new video. So thank you, and God bless you in daily. Ang babaeng walang kabuhay-buhay, ayan, kung ano-ano na lang ang ginagawa sa buhay, dahil yan po ang daily routine or natural life here in Saudi Arabia as a OFW. So vlog as I can, but it's only my home, my work, and sometimes in the roads or in the mall or in the shopping centers, just like that. Okay, and the restaurant. So, and sometimes I think like this beauty tips, and even I am not a beauty person, so but deep inside I am really appreciated if you are watching my videos and if you subscribe my channel, and that it makes me big help. So thank you, and God bless you always. Take care wherever you are. Just stay safe, and stay happy. Always smile, because kung hindi ka nag-smile, sasabihin nila meron kang pinagdadaanan, like the butterfly and my heavens too. Okay, so guys, thank you so much, and God bless. Welcome, and please do the best thing. Okay, thank you and love you. God bless.